Halos 200 pulis sa Region 1 ipinadala sa Barmm Parliamentary election na Bilang Electoral Board. Sa detalye makakasama natin na Idol Jam Victorio. IFM News. Aabot sa higit kumulang 200 pulis sa Region 1 ang ipapadala sa isasagawang parliamentary elections sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Nasa 193 na police personnel mula sa rehiyon ang ipinadala bilang dagdag pwersa sa pagpapanatili ng kaayusan sa gaganaping halalan. Magsisilbing Special Electoral Board o SEB ang mga kapulisan na dumaan sa pagsasanay ng Commission on Elections. Nauna nang nilagdaan ng pangulo ang pagsasabatas ng pagaantala ng kauna-unahang Barmm elections sa October 13 ngayong taon. Kaugnay nito tiniyak ni PRO1 Regional Director, Pulis Brigadier General Lou Evangelista na sapat ang seguridad sa rehiyon sa papalapit na halalan sa deployment ng 5,000 personnel sa mga voting centers. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.